today's vlog, magbubuo kami ng Gangnam Gundam Zeta. Ay, Zeta. Gundam. Ano ba? Gundam Zeta. Let's unbox this thing. Yeah. This is the manual. So, here's the metal thing that you will also put here. And also the decals. Ito yung mga parts, ganito yung itsura niya. Ito daw yung LED. Nilabas muna natin ito lahat at ipapakita namin sa inyo kung ano yung mga parts. So, I don't know. Bruh. Ooh, it's like a jetpack. So, lahat ito puro ganito, no? Hindi lang buong laman ng box. No more. So, lahat ng nandito sa box ay puno ng ganito. Yung material niya, para siyang high quality na plastic. Hindi siya yung basta-basta yung katulad sa chichirya. Tapos, bubuuin mo ng robot. Yun na, buuin natin. Let's go! There's letter here, and there's number. The first one is letter I, and then here's the part. Let me show you. I don't know if you can see it because this is transparent, but I'll try. So here. So there. This is paper. So we need this one to cut this out. Ayaw niya ko patulungin kasi baka masira ko. Kasi sa magaling. So it makes sense. Kasi pag once na ni-remove mo siya dito, wala na siyang numbers and letters. So malilito ka kapag tinanggal mo lahat yung mga parts sa ganito. So mas okay na nakakabit siya dito. And then, one by one mo siyang tatanggalin kapag ikakabit mo na siya dun sa dapat niyang kabitan. Kasi pag tinanggal mo na siya ng ganito, tapos nilapag mo anywhere, wala na, nakakalito na. So dahil wala akong ginagawa, hindi ako pwedeng tumulong, mas okay na siya yung mag-isang magbuo nito. So while he's doing this one, I will unbox another toy that I will show you in a bit. Wait, I will just get it. So the toy that I will open for tonight is Wow! Anyone knows this anime? Sana naman okay yung sura nito, no? Let's open this! At we need to remove it from the box. Ito yung box niya. So far, maganda naman yung box niya. So, this anime is from Demon Slayer. So, if you're a fan of Demon Slayer, for sure you will know this character. What's this? There's a free pancake. Wow! Ang sexy niya, wala ba siyang boobs? I think this is the moon. Oh, like this. Alright. So, walang manual. Ganun. Walang manual. I don't understand. So, inside the box, we have this remote control. And also, we have this, what you call this? Small batteries, like from the watch. Okay, so let me show you this one. So, there's a red button at the back. And meron ding saksakan ng, I don't know, the old USB type. Then yung delete. So, kung hindi nyo kilala si Nezuko, isa siya sa character sa Demon Slayer. Wow! Tapos, ito yung demon form niya. Ito. So, she's one of the powerful demon in the Demon Slayer anime. 6.
see! Tignan natin yung ilalim. Yung panty. So let's try to light these lamps. And the moon. Why there's a moon? Because she is the moon. Ooh! See? See? Can you see that? See? Okay, so first we will put this chip. Let me show. So here's the chip, and then here's the battery. Wow! Diba? Umiilaw na siya. See? Pero nagbi-blink siya. Is it supposed to blink? Huh? Or because I cannot push it harder. We will put it inside the lamps. Let's see. Like this. Wow! Wait, let me update you for the Gundam. So, here's the updated one. Oh! See, I told you, it's for the eyes. Okay, let's go back to Nezuko. So, ibig sabihin, kapag nalagay mo na tong battery dito, at nilagay mo dun sa loob, hayaan mo na lang siyang maubos yung battery. Diba? Parang sayang naman. I'm not sure why the light is not stable, but anyway, let's just put it inside. See? It's blinking. And let's try to open this. Wow! See? Satisfied kay Nezuko, may mga parang hindi okay na parts sa kanya. See, on and off yung lamp. Maganda siyang ipang night lamp. So basta isasaksak nyo lang yung ilaw nito sa mismong socket para tuloy-tuloy yung light niya. Wala naman ako masyadong masabi. Maganda siya, but not fully satisfied. Let's rate it to 190. 90%. Kasi, yun lang naman yung problema eh. Yung mga lights niya. Itong sa Gundam, hindi ko alam kung matatapos na ngayong gabi. Next time ko naman na-open yung iba pang mga toys. So, we have more toys to open. But, next time na. Sa next vlog na lang. Ayun, say hi! Hey guys! So, update lang sa tubuho niya ng Gundam. Pagising ko, tabuho niya na yung ulo. Ito, pakita ko sa inyo. Wrap. Side. So, umiilaw yung mata niya, pero pagka sinaksak lang. Pero ngayon, hindi ko siya papakita sa inyo na umiilaw pa siya kasi hindi pa nga siya nakasaksak. So, ngayon, bubuhay niya na yung katawan. Ewan ko lang kung matatapos pa rin siya buong gabi. So, mag-start kami. Ang oras ngayon ay 11:10. Tingnan natin kung anong mangyayari after ilang hours kung ano yung mabubuo niya na part nito. So, ayun, while he's doing this, magagawa naman ako ng hotdog. So, ayun, gagawin ko muna siya ng hotdog habang naggagawa siya doon. Balikan ko kayo ulit ng update kung ano na yung nabuo sa Gundam natin. Oh, commercial! So, I'm back with hot dogs. So, dahil sobrang tagal ng pagbubuo nito, susubukan ko tumulong kahit yung stand lang try kong buuin. So, ito yung stand. Tingin ko. So, from 11:10 PM, 12:41, ito pa lang yung nabuo niya. Sa mga pagkakataong ito, nakabuo na ako ng isa. So, ha?
Umiilaw yan. Oh! Bumubuo pa ako ng isa pa. So, ito na. Nagawa ko na ng dalawa. So, ito yung magiging spotlight daw to. So, yan. Ilawin natin. Wow! Oh, spotlight! Ingat lang pag magbubuo kayo ng ganito. Lalo na pagka mga plastic na ganito. Kasi, kung mapapansin nyo dito sa ganito, yan, sobrang talas niya. Nakakasugat siya. Ito yung natapos ko. Ito natin yung light. Ayan. Ito naman yung isa. Wow! So, ayan. Ayan yung magiging itsura niya kapag nilagay na dito si Gundam. So, example, ito na siya. Hindi ko alam gaano siya kalaki. It was at this moment that he knew. He fucked up. No! Mas ginawa ko. Ayan. Tapos, pwede mong i-adjust yung ilaw para, ayan, natatamaan siya ng ilaw. For the base, ito yung update. So, yan, 2:52 AM. Start kami ng 11:10. It's 2:52. Ito na yung nagawa ko. Pero hindi ako 11:10 nag-start. Isa lang yung 11:10 nag-start. Bale, ito mabilis lang siya gawin. So, yung base, tapos na yung head, yung back. So, yun. Wala na ako masabi. Nantok na ako eh. Ayan, so, bukas update ko ulit kayo. Natingin ko isang oras ko binuo din tong base, no? And ayun nga, nasugatan pa ako. Tapos nasugatan din siya. So, yun. Ingat lang kapag magbubuo talaga ng mga ganitong bagay. Wala na ako masabi. Sige na. Bukas na lang ulit. Bye! Hey everyone! So, Gundam, update muna tayo. Yung third day niya kahapon, hindi ko na videoan kasi medyo busy ako. So, pang fourth day niya na today, tonight, almost done na yung robot. Kasi pinapabit niya na lang lahat ng parts. For example, itong head, ilalagay niya na lang to dito. Kaso kasi may wiring pa na kailangan ayusin. Also ito, hindi ko alam kung saan ilalagay. Pero, ayun nga, kinakabit na lang niya. Tapos yun, tapos na. Pero sa tingin ko, pang fortnight na to, ay tapos na yung buong robot. Makikita na natin yung finished product niya. Wow! So, explain ko lang na every night na ginagawa namin to, or niya, kasi yung sa akin yung base lang naman, 3 to 4 hours lang yung kinoconsume niya. So, for example, nag-start siya ng 11, natapos siya around 2 AM or 3 AM. So, ganun lang. So, kung 4 nights na puro ganon, kunwari, 23 hours, o 12 hours niyang binubuo to, kung ginawa niya for the whole day. Hindi namin pwedeng gawin yun ng umaga kasi nga may mga work kami. So, gabi lang talaga kami nakakapag-start magbuo ng mga ganitong bagay. Siguro kung walang ginagawa, kaya mo itong tapusin ng isang buong araw. Maya-maya, check natin kung okay na to at ipapakita ko sa inyo kung ano yung pinaka itsura na mabubuo nitong Gundam Zeta. Okay ba yung box ko? Bagay yan. Kabuuan na itsura ni Gundam Zeta. So, ito na yung pang 5th day kasi nung pang 4th day, nakatulog na ako, hindi ko na na-videohan. Pero natapos niya yun around 1 AM. So, try natin po tayong mga lights. Papakita ko sa inyo kung ano itsura niya kapag walang lights. So, pwede din siyang gawing night lamp, parang kay Nezuko. Pero, ayun nga, mas gusto ko to. Mas gusto ko yung quality niya. Lahat, pati yung mga plastics. As in, sobrang ganda. Para siya mga totoong mga metal. Lalo na yung mga banda dito sa part. Papakita ko sa inyo later on kung ano yung mga itsura na nandito sa gilid niya. Try natin patayin yung ilaw. Wait lang. Guys, off! Ayan. So, may dim light
konti dito. Tapos ganito yung itsura niya sa dim light, ganyan. Pakita ko sa inyo ng mas malapitan para mas ma-appreciate nyo kung ano yung tinutukoy ko. Pero ganito yung itsura niya kapag malayo. Tapos pakita ko din muna mismo pag patay lahat ng ilaw. Okay, so lights off! Wow! Yan! Kita nyo. So ayan, ganyan yung itsura niya kapag malayo na nakapatay ang ilaw. So pwede nga siyang gawing night lamp. Wow! Yan yung spotlight. Ayan. Ito pa yung isa. Ito yung logo niya. Means Zeta. Ito yung sinasabi ko na parang mga totoong mga bakal. So, ang ganda nung ganda nung mga parts niya. Parang siyang totoo. Ayan, so mas maganda siya pag naka-open yung mga wings. Ayan. So, kapag fully patay ang ilaw, ganito naman ang itsura niya. Lights off! Yan, ganyan. So, dahil nga may spotlight tayo, pwede mo siya i-move down here, up, yan. Kahit ano, pwede mong gawin dito sa spotlight kasi movable siya eh. Ayan o. Oh, diba? Diba? Ang ganda niya. Oh, ha? Yung kabuuan ng itsura ng Gundam Zeta, hindi ko malaman, nakala ko may paa siya, yung pala ganito lang, yung half part of the body. Akala ko akala ko may paa siya eh. Hindi ko naisip na yan, kalahati lang pala ng katawan niya, yung design nito. Bago namin ito buuin, hindi pa namin nakikita kung ano yung design na itsura niya. So sinundan lang talaga namin yung yung mga numbers and letters, tapos ito pala yung kalalabasan niya. Para sa akin, itong Gundam Zeta, 10/10 siya kesa dun sa Nezuko. Gusto ko yung quality ng plastic niya, yung quality ng mismong laruan na to. Kasi may mga pailaw pa siyang ganito eh. Kaya ang ganda niya ng tingnan. Kahit naman siguro sa nakikita niyo, ang ganda niya ng tingnan. So, ayun lang for Gundam Zeta and Nezuko. So next vlog, may open ako isa pang anime figure. Hindi ko muna papakita kung ano to, pero pasilip lang. Ito. So next vlog ko, i-upload ko siya kung ano siya. So I hope nakatulong tong video na to sa mga magbubuo ng Gundam Zeta or naghahanap ng mga anime figure ng Gundam Zeta. So, yun. Ito yung itsura ng half body na Gundam Zeta. So, see you guys next time!